So this afternoon we'll tackle about the adverse effects of blood transfusion. So we'll tackle about its importance, why do we need to study these things, and what is the significance. Unsay matabang anon ato sa ato aning na malaman ang adverse effects of blood transfusion. So we all know that, di ba, pinag-aaralan natin ngayon, blood banking is very vital, one of the most crucial na department sa ating laboratory. Kasi just little mistake, yung life yung pinag-usapan natin dito. So first, as introduction sa ating topic, we must define terms. So blood transfusion. So, di ba, blood transfusion kay transferring of blood to another, one person to another. So, first we must define transfusion reaction. So please open your book sa page 368. Makita siya dire para mag-ident lang tayong lahat. So according to our book, the definition of transfusion reaction is defined as any transfusion-related adverse event that occurs during or after the transfusion of whole blood components, or human-derived plasma. So yun, these are defects daw na pwedeng mangyari sa ating pasyente upon the transfusion of the blood, onset or mag-effect siya after some period of time pa. So our transfusion reaction daw ay divided into two, the acute transfusion reaction and delayed. So, acute transfusion reaction and delayed transfusion reaction. How we can differentiate the two? So, it's stated here that transfusion reaction that occurs within 24 hours is considered an acute transfusion reaction. So, within 24 hours tayo sa acute. While the delayed transfusion reaction will be observed after the 24 hours. So, opposite, after. Yan, klaro yan na, acute and delayed. So, pag acute kay within 24 hours, while our delayed transfusion reaction is after the 24 hours. So, what are the transfusion risks? Diba? Bakit natin kailangan pag-usapan itong transfusion reaction risks? So, the risks involved are, transfusions are variable. So, variable, pwedeng iba't iba. Hindi natin alam kung this adverse effect will be fatal or manageable or not. So, yun, diba? Adverse effects also, di ba, since variable siya, and life and death ang ating pinag-usapan dito, di ba? A single mistake can cause death. So the most fatal adverse effect of this transfusion reaction with our blood is death to the patients. Tapos, it was stated here sa ating book na
adverse effects of blood transfusion kay naamo dahil siya regulation. Dinapaon sa regulate. So na-responsible ani na agencies, di ba? Katong mga governing agencies nato sa atong blood banking, di ba? Naatay CAP. Ano sa meaning sa CAP? So naapod tayo FDA, which is the tapos AABB. So what's that? AABB? So okay, so those were the sila ang mga agencies na nag-regulate sa atong blood transfusion and its adverse effects, kung unsa bang maayo, unsa bay dapat buhaton nato para we can ensure that our donor and our patient is safe upon the transfusion, pre to post transfusion. Sila ang nag-regulate. So now our classmates will the reporters of this. Kasi dito sa acute and delayed, di ba, may mga under dito is discuss ng ating mga classmates which they will report now. Tapos mailing na makinig tayo para maintindihan ng bawat isa sa atin kung anong under this adverse effect, acute and the delayed. So more on acute transfusion reaction will be reported by Doña. So let's listen to this. Thank you. So nabi ano kasi wala kita patuhan daw. So acute hemolytic transfusion reaction. So nilalayo na to. Acute means, di ba, short phase. Hemolytic means destruction of RBC. Transfusion, of course, to transfuse, to transfer, and then, wala pa? So ito siya i-cut down na madali siya sa abdomen. AHTR, acute hemolytic transfusion reaction means acute. Acute is short phase. Hemolytic, destruction of RBC. Transfuse, which can be cut down from transfer and then fuse. Pag-transfer sa blood, then fusing it with the recipient's blood. And then the reaction against wrong cross-matching. So a little information na basic, little as 10 ml can cause rapid hemolysis. And this is also kani siya 10 ml, maupunin siya ang apil sa mga factors nga hanong nag-acute siya, not just the kind of antigen itself na transfuse siya. Happens within 24 hours of transfusion. So tungkol kay, even though acute siya, even though short phase, mahappen siya within 24 hours. Pero most of the transfusion reactions na acute are actually about 1 to 2 hours lang. Not necessarily nga maabot siya 18, 19, or even 24 hours. Basta within 24 hours, but an average of 1 to 2 hours. Can either be immune or non-immune mediated. Immune as in association of the presence of antibodies and complement systems, and non-immune like chemical and mechanical factors like sa physical factors, size sa hub, sa gigamit, ang kalimpyo for example, o chemicals like deglycerolization sa blood after thawing. Tapos, ABO incompatibility, which is the most well-known na cause sa acute hemolytic transfusion reaction o ang the most severe. So symptoms. Abdominal pain, of course. Tungkol na siya, abdominal pain is because na-association siya sa kidneys. Apil sa mga severe nga
nga symptoms ani kay renal failure, which I will discuss later. Chest pain, kay nani siya association sa katong the transfusion-related acute lung injury, which is a subdivision of the acute hemolytic transfusion reaction. Flank pain and back infusion site pain. So basically that's it. So of course, tungod kay na siya association with the kidneys, naapoy kagasyon nga hemoglobinuria and hemoglobinemia. And of course, hypotension, renal failure of course, and then shock. Hypotension kay this is a highlight because sa treatment gani sa monitor and treatment kailangan gina-monitor ang hypotension as well as urine output kung naay acute hemolytic transfusion reactions or any other kind of transfusion reaction. Pwede po siya delay. Basta ang one of the basic na kailangan gina-monitor is ang blood pressure and ang urinary output. So you have to that guys. So division of acute transfusion reaction. So febrile, allergic, and pulmonary. So ang febrile kay nag-ano na siya nga nagkalintura gali. Basically, nagkalintura siya. Allergic, as in, nag-association na siya of vasodilations, inflammation, etc. And cytokinetic action sa mga leukocytes. And of course, pulmonary, which is apil sa mga severe na mga effects sa transfusion reaction, kaya affected nila ang lungs. So, ang kani sila, i-discuss nila kung later, kaya naman na sila. Sabot-abot naman ni allergy, di ba, nga mild and severe. One of the, ang reason nga nung mild and severe siya, tungkol sa unsa siya nga blood types. For example, ang ABO. ABO is mostly severe. Pero for example, like RH and, RH po na severe. Pero ang Kel, Duffy, etc. na mga IgG-related na mga transfusion reactions are mostly mild. And because nga mapatay siya, mawala ang antigen sa mga enzymes na gigamit sa blood banking, even though naay di ba, tama ang mga factors man nga nag-determine kung present ba antigen o kuan kay ang kind of antigen, ang strength ay ang enzymes, ang strength sa enzymes kung sa time nga na-expose ang antigen sa enzymes. So, for example, kung ang antigens nato kay na-expose lang for a short while, wala kay namatay ang antigen, wala kay nawalang antigen. Pero natin po siya nonetheless, but that is mild. Tapos, ang kaning tapo, Charlie, o kani siya, i-discuss niya siya later. So mo siya immune-mediated siya. Di ba duha man to? Immune-mediated and non-immune-mediated. As you can see here, na IgM antibody o antigen. IgM siya guys, nani siya sa book, IgM siya kay mostly manggod gina-associate ang acute hemolytic transfusion reaction sa ABO blood groups. Tapos ang ABO man kay IgM. So ang gi-highlight ani kay IgM and then antigen. Pero naapoy IgG. Of course, IgG. IgM. Ang most severe guys kay ABO and RH. Tapos mga na-IgM na mga tapos immune complexes of course, ang katong mga acute phase reactants and the activation of the complement cascade from that, di ba? Immune complexes. So activation. So tulo na siya tulo ka process simultaneous happenings or one or more. Activation member na complex. Kani siya, aning hemolytic man siya, of course, ma-activate ang complement system. This is to the activation of C3 and C6 o integration of the property, di ba, katong stabilizing agent. Tulo na siya sa association of the IgM and antigen
nga kuan katong complex system, di ba? Pag bind sa IgM sa antigen, mo bind ang complement bodies ang katong MAC, katong membrane attack complex, tapos pag-cause siya o intravascular hemolysis. So basically, this is MAC, di ba? Activation of the complement system, activation of membrane attack complex, MAC. Ang isa ay secretion of vasoactive amines and inflammation mediators. Then systemic symptoms of vascular collapse, renal failure, and bronchospasms. So, vasoactive amines, mo na siya ang katong mga organic na mga substances in the body nga ginasecrete sa mga leukocytes nato, di ba? Sa mediation of allergic reactions. Kaya di ba vasoactive amines administer the dilation of our blood vessels or ang inflammation. This of course inflammation mediators. This of course tungod sa ina nga action sa ato ang leukocytes naay vascular collapse, renal failure, and bronchospasms. Tapos activates coagulation cascade, diffuse intravascular coagulation, and then bleeding. Kanino siya guys, di ba na may antigen sa tong platelets? Tungkol sa specific, ang napoy nga, di lang RBCs ang nag-play sa acute hemolytic transfusion reactions, pati po, most importante niya siya, pati po ang platelet, as in platelet transfusions. Napoy siya, not just red blood cells. Tungkol na, pananaling incompatibility of platelets, mag-forma na siya o intravascular coagulation. Tapos dito, mag-form of bleeding because of katulagi, katulad katong maha, tapos thrombocytopenia purpura. Lagi. Sabot ko guys. Lawak sabot. Dito na lang. Basta ano lang, kanya siya, activation, membrane attack complex, complement system. Basically, complement system ni. Secretion of vasoactive amines, kaya mga ginarelease sa atong leukocytes as in allergy. O vasodilations ba, for example. And related siya sa coagulation cascade as in platelet transfusion. MAC, leukocyte, and platelet. Parang ganun lang ba? MAC, leukocyte, and platelet. So, muna rin siya agad guys. Na-mistransmit na din natin. Vasoactive amines nila, tapos inflammatory mediators, tapos basta lang sa inyo ang reference, di ba? Kani vasoactive amines, inflammatory mediators, o sa inyo guys, coagulation. Na-mistranslate mo ba? So, ABO, incompatibility-related AHT, usually caused by transfusion of platelets of type O donor to a non-type O recipient. So, i-highlight na ko guys na ang main kay mag-donate type O na donor, especially to a type A. Very good non-type O, pero mas severe form ang type A na donor. Tapos acute non-immune-mediated hemolytic transfusion reaction, frequently presented as asymptomatic hemoglobin independent of antibody presence. Of course,
acute non-immune mediated hemolytic transfusion reaction. There is no, di siya associated sa presence of C3 o antibodies against the antigen nga na-transfuse. So, ang causes. Causes sa non-immune siya ha, kay mechanical, improper shipping or storage temperature. Tabo-tabo naman eh. Little use, small bore size, rapid pressure infuser, roller pumps, as in katong nag-roll siya, na para ma-transfuse siya quickly to integrate pressure, and of course, the blood warmer. Ang chemical, incomplete deglycerolization of frozen blood, kanang concurrent infusion of unapproved fluids and bacterial contamination sa chemical. So, transfusion, so sa treatment, course of action, transfusion must be stopped, of course. Clerical verification, patient's physician informed, intravenous access is maintained. Ang intravenous access kay gina-maintain jud na siya kay dira ginabutang gani ang mga mga tambal ba against mag-transfuse siya. For example, katong saline na administration and appropriate clinical course. So mo na diri ang gina-maintain o gina-monitor ang adequate blood pressure tapos adequate urine output. Gina-maintain siya kay normally siya ang factor, di ba? For example, kung mag-coagulation, kung ma-activate ang coagulation cascade, ma-affect ang blood pressure niya. For example, mag-delete siya sa inyong mga organs, mag-increase siya sa blood pressure, katungod sa pagbuot niya sa mga sinuses ba, sa mga blood vessels. And of course, adequate urine output. Kaya ma-appeal man dali ang renal function. Notification of transfusion service trace if another patient is involved. Kung nag-transfuse with the same kind of blood, for example, kailangan na siya i-trace tapos i-stop kaya mas napailating niya patient nga nagagamit ato ng blood. Tapos, if positive, second sample must be requested and tested that on positive reaction samples. So that includes hemolysis reaction, post-reaction samples, if tested positive, is tested on pre-reaction samples. So ang samples na na-react na, kaya kung positive siya, i-test na po siya sa kung wala pa siya na-react to make sure ganit. Kana mo lang test limits in between before and after. Tests also include free plasma hemoglobin to assess hemolysis. Di sila naman guys, di ba? Free plasma hemoglobin, LDH, total and direct bilirubin, haptoglobin, free urine hemoglobin o urine hemosiderin. So kabalo naman ta associated na siya sa hemolysis, di ba? So dili na ko ni-explain. And next. May question, guys. Issue na lang dun. Katupisyo. Issue na rin. So, ang katupisyo is, pag-iisa na lang mo, Mark. Sila itong Castro.
So sa immune-mediated siya guys, kaya mo din siya katong non-immune-mediated, sa iyo naman gusto siya, nag-hemolyze lang siya, kaya tungod kay sa mechanical na factors and chemical factors, like ang bore size, etc. Mechanical, nagamit siya og roller, excessive ka ng taas kaya pressure sa roller pumps, nag-roll sa blood bags to boost pressure. Ang temperature sa RBCs na habang i-transfuse siya. Kung mechanical factors like deglycerylization of blood, parang ganun lang siya ba? Nahimulay siya tungod sa kinatong factors, dili tungod sa immune mediation, dili tungod sa presence of antibodies or complement system against sa antigen nga blood na di-transfuse. So sa immune mediated, so yun lang siya guys, diba? IgM antibody antigen, kung dikit ang IgM, ang antibody against the antigen of the blood being transfused, mag-act ang complement system and the antibody. Mudikit ang antibody, of course, and then mudikit ang complement system. Diba? Sa complement system, ma-activate ang C3, tapos ma-integrate ang properdine. Diba? Ang properdine, maumato siya ang nag-stabilize sa membrane attack complex. Pag-integrate na niya, mag-cause siya hemolysis. Kabalo naman sa reaction, diba, sa map, magpulma siya sa complex na murag cylinder, tapos iyang ihilis ang isa ka part, kuha siya nagdikit, tapos iyang kawaw ang tanan sa cellular ng mga causing RBC death. Secretion of vasoactive amides and inflammation mediators. Kaya mo siya ang katungan ng kanang muna siya ang katong sa mahaba, for example. Inflammation, di naman siya isa lang pod. Tungkol sa inflammation, tungkol sa mga ilalang na actions ba, kay magpurma siya o murang maha. So magpurma siya o hemolysis. Ano kaning microangiopathic hemolytic anemia, we are passing through OPT, and then madaot ang RBCs, due to platelet coagulation, kaunon sa macrophages sa subendothelial cells or sa spleen, macrophages of the spleen creating indirect bilirubin, di ba? Parang ganun. O activation of coagulation cascade due to foreign platelet antigen, di ba? Kaya apiperi na dako nga factor ang platelets sa acute hemolytic transfusion reaction. So, yeah. Wala yung question? Guys, nasaktan guys. Sure ha? Sige, thanks. Ay, bitaw mo nga. Pero maka-answer na mo sa mga questions kung mag-quiz, sir. Reinforce na, reinforce. So, ako na i-reinforce. Kung naman ang pinaka-severe form of kung saan ang blood group associated with why? Because of higher ability to something that was Di ba ang APO, kaya dali naman na siya, di ba dali naman na siya na i-ayon na siya. So kung sabi paminaw ninyo, main reason hanong na ay acute hemolytic transfusion reaction associated with the APO group. improper identification. Improper patient identification. Wala siya. Kung sa mga acute hemolytic transfusion reaction na minor pero possible, na associated with the IgG antibody. Medical, Kato ako lang di-certain. mechanical, Dili, ang mga blood groups, ay, minor care, Lapi ka na. Tapos ang severe APO and RA. Kung sa ang mechanical reasons of acute hemolytic transfusion reaction. Temperature transportation. Ang mechanical. Mechanical. Ato,
unauthorized sterilization of improper, tapos mali ang fluid na gigamit. Fluid. Oh, rigid. Ano to So, fluid? hindi siya under chemical. Chemical siya. Chemical. Chemical to ang fluid. Dili appropriate ang fluid na gigamit sa blood bag. Roller pumps. O roller pumps. Diba? Mechanical man ang roller pumps. Sa harsh thing na mechanical action of the roller pumps, manimulay sa blood. One moment. Run on top. Next. Sa bacteria pang tabi, ito na tayo mamahar. Okay. Sepsis. Basta nalamat na lang sa si Rose. So, good afternoon everyone. So, the transfusion associated sepsis. So, na naman diba mo yung idea from the word sepsis pa lang. So, sepsis, so na-adjunct bacteria na naa sa blood bag. So, this is an acute non-immune transfusion reaction as what Domin says. Di ba naman ay classification si Domin kanina. So, under ni siya dito. So, it occurs when blood contaminated blood component is transfused. So, same lang same siya sa acute hemolytic transfusion reaction kay ano man siya acute, so pas-pas ang iyang ano. So, kung gano'n ni Jeff gagawin na, so wala, sa within 24 hours pa lang na yung reaction. Within 24 hours pa lang, mag-react na doon ang body mo sa pag-transfuse pa lang sa blood. So, ang symptoms nito kay, di ba, body temperature is equal to 2 degrees Celsius and above. So, ang meaning lang ana guys, more than, ipalipong lang ko sa libro kay, or greater man, so 37, greater than normal na siya, so 37 degrees Celsius and above. So, pag naay nga lang, so, ano na ang mga doctors na naay bacteria. So, hypotension, so, di ba, ginakontrol man sa ang blood pressure sa patient. So, kung baba, ay, nag-ano po na sila na basi may bacteria, tapos, na-eye rigors na in which na nag-feel ang patient na cold daw. Tapos fast ang ilang breathing. So, fast po ang ilang breathing. Ang report sa body temp, so naa sila yung fever in which na naay karang ang mga bacteria, di ba pag may bacteria kay mag-compensate man ang body, so mag-increase ang temperature para dili mabuhay ang para dili makagro ang bacteria. So, ang mortality risk ay ang contamination by gram-negative rod. So, dili lang siya gram-negative bacteria kaya maka-apekto po ang gram-positive. So, ang patient's age, kaya diba, kung mas tigo lang, kaya diba, mas ano man ang ilang immunity kaysa sa mga mas bata. So, ang volume transfuse, so, kung mas daghan ang nahatag, so, possible na mas daghan po na bacteria ang makasulod, ang matransfuse sa imo nga. Kaya ang platelet storage time kay kung matingala mo kung platelet ang ginaano kay usually platelet ang pinakadaghan na bacteria kay tungod sa iyang temperature. Tapos according sa ako nabasa kay daghan daw ang mga bacteria do na mag-grow sa blood bag or ang transfuse kay 10 raised to 7 to 10 9 CFU per ml. So or more daw kung nanay na kay bacteria do daghan kay di ba na ano na ito sa bacteria sa una, kung pasok, so, kaya na dyan kayo na siya guys, kamilyo na kayo na siya nga bacteria. Ha? So, ang sources nito kayo, pwede po sa skin flora kayo, di ba? Pag mag-donate man ang isa ka pasyente kayo, wala na kabalo kayo sa ilang skin kayo, naman ay mga normal flora, kung wala na tarong o limpyo, possible na makasunod ang bacteria dito. Like, kung ino ni Domin na pagsabor, pag-anak, mga bacteria. So, less ang frequent na po lang sa gut. Tapos, ang bacteria endotoxin generated during storage, kaya kung ma-store na sila, kaya ilang endotoxin kayo, mag-activate. So, infected central venous catheters, kaya kapag transfuse na, gikan
yan sa from the blood bag pato sa patient sa pag-alagod sa flow. So, ang doktor ay donor bacteria. So, napod instances na usa kay dili ma-detect ang bacteria na naa sa sa donor. So, kana mag-cause po na siya og sepsis. So, like kung ginuna ko sa inyo gayon na ang platelet kay most frequent component daw siya ng causing ng transfusion-associated sepsis kay tungkol sa iyang storage nga favorable para sa bacteria na mag-replicate. So kani siya, naani siya sa libro, nakapod lang siya sa inyong handouts pero hindi na ko gi-kompleto. So sa mga gram-positive, naadira mga staphylococcus na mga species, streptococcus, bacillus. So ang iyang pag red blood cells kay duha na siya guys na ay pwede siya sa red blood cells o sa platelets pero mas common na ang bacteria na mag-stay sila sa platelets tungkol sa iyang storage temperature. So kung sa red blood cells sa 500 na mga tao, isa lang ang magkaroon ng ingani o sabi so dili kay ni siya common. Kung yung mortality kay po siya karang rare pag kay siya kay sa 10 million na tao, isa lang ang mamatay. Sa platelets, in which na mas taas ang iyang risk kaysa 75 na na-transfusion ng blood, isa, magkanaan siya ng isang na mortality niya kay rare lang po siya kaysa 500 ka tao, isa lang ang mamatay. Tapos, ang sources ito, syempre sa skin, kay ang staph kay normal flora pa na siya. Sa natural environment, kay na sila sa So, if question guys, di ba kabalo naman mo na ang kani sila, kay normal floras ni sila sa buwang skin, so, ma-associate sila sa pag-transfuse ako. So, ang mga gram-negative kay naadili ang mga serratia, yersinia, Acinetobacter, Escherichia, Pseudomonas, and Providentia. Yan, ako'y nabasa na-mention ko ni Sir na Yersinia intercolitica daw kay common daw na siya na blood bag na contaminant. Tapos, syempre, ang sources nila ay sa bloodstream, natural environment ko na sila. Kaya ganyan mag sila, kaya pa nag-ano naman na sila sa inner naman na sila, bigyan na sila sa outer surface sa atong body. So, sa bloodstream na tapos sila makita. Sa na-answer sa libro, guys, page 374, table 16.4. 374, table 16.16-4. So, ang diagnosis ani kay nag-ruling out yung one disease, tapos performing gram stain culture of the infected components, getting the blood culture from the patient. So, kung mga doktor, kasi na ay bacteria na transfuse sa patient, kay mag-ano sila, mag-gram stain, kaya diba sa gram stain, through gram staining, kaya ano man ito, ba't ano na ito, na kung na-aba yung bacteria, kung whether gram positive ba sila or gram negative. So, mag-culture po na sila, pero dili guys, kay from sa patient, di ba, pag blood bag, kay namagod na ka basihan kung ang doktor kung naabay bacteria na nasa blood bag. Kaya kung saan ang blood bag, later, ingon ako sa inyo kung saan mga criteria na naay bacteria sa blood bag. So, ang doktor, kay dili lang ang nasa blood bag ang ilahang i-test, kundi sa patient, kung both ang ilahang para masigurado kung saan yung bacteria. Kaya kung saan man po sa blood bag na sila magkuha, o i-test nila kung naay bacteria na mag-grow, wala ta kabalo na, kasi dili kayo na nagano sa pasyente. Tapos pag dapat magparehagod ang sa blood bag o sa pasyente, kung pareha dapat ang nag-grow na bacteria. Ito para ma-confirm nila na na-adjust na transfuse. So, naay mga intervention. So, like kung ginoon ko yun na sa collection kay ang donor history dapat mabalaan ang history sa donor kay base dahil na siya ka ng bacteria ay
proper phlebotomy technique. So, dapat iwan dyan yung tao kay basi kung dili makontaminate ang needle na isulod. So, makontam ang blood o bacteria. So, single arm correction technique ay kung duha, mas prone siya na mas dagan ng bacteria. Tapos, ang diversion pouch, okay, pwede pa kayo nani sila ginaingani guys. Kanina rin mo rin ginakuha na nila o dugo para ma-sure ko para kung i-culture ko nila, dili na kayo sila makuha dira kayo makontam na mga good na. Okay ba? So, kung before nila i-store ang blood bag, like, na sila in for reduction in which ito siya, gina-filter ang blood, gina-filter sa ang blood. Tapos ang pathogen inactivation kay syempre para mawala ang mga bacteria niya. Ang automated culture kay before nila i-store kay culture sa nila para ma-sure good na wala dyan bacteria dito. Tapos pag gina-transfusion na ang pasyente kay na sila visual inspection in which kung naay ang criteria kung naay bacteria kay naay present sa bubbles, naay abnormal color good kay di ba usually manggod kay di ba red man o gold blood kung naay abnormal color dira kay di ba naman ay growth na dyan sa bacteria example of Pseudomonas kay mga green na kunya na po na kung naay clumps na clumping dira or nag-hemolysis na clot kay na dahil na nila istado nila ang transfusion kay bacteria naay bacteria na present dito sa blood bag. So, ang biochemical markers, di ba, pag ginatransfusion na, undergo po na siya o mga test. Kunya, kapag microscopy or stain, like, kung hindi mo na okay na kapag pag mabalan dito na may bacteria kay i-gram stain pa, di ba nila, yung immune na assay para ma-sure dyan nila kung naagaw. Ang treatment kung nakita nila to na visual, katong gainan na na-mention ako na visual na present, so i-stop na dayon nila ang transfusion. Tapos dayon kay mag-antibiotic sila kasi syempre bacteria man na in which mag-start sila sa broad spectrum kay hindi pa man sila sure kay syempre ang culture ba sa bacteria pag mag-culture ba kay dugay ba ya. So mag-broad sa sila while abang na nila sa cruise sa mga test kay unti-unti man nila ba na sa specific bacteria so specific na po ang mga tambalay natin. So may question guys. Nasabtan. Guys, sabtan guys. Alam tayo yung additional, di ba sa Pilipinas, dira po kasi dira ang gagal pangutan na baka most common, mag-good siya na ginano, na most common na gagal na bacteria, baka sa lagi niya. Usually, mag-good lang sa platelets, di ba? Pila man, katong sa lima na to, kung ma-remember ninyo kagayin na pila ang lifespan sa platelets. O, 7 to 10. So, pag i-store na siya, ay usually sa later part na pagdagan ng bacteria, sa 4 to 5 days, dira na sila mag-multiply. Eh, di ba, pag ano pa man na sila, hinay pa man na sila, so, dili, 4 to 5 days yung pagdagan na siya. So, like, kung iiwan kagay na sa time, so, dapat nag-ano po sa time, kung mas bago na blood, so, mas lesser ang bacteria na mag-transfuse. Arjelie na Ang common Sa pagtapit blood bag. common sa blood bag. Guys, nasabtan. Na may question daw.